For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you! Hello guys! Uh, si Jerby na naman to sa DIY and Anything. So, May one Labor Day sa atin sa buong mundo. Uh, may trabaho sila, kami, <laughs> o yung may mga nagtatrabaho dyan, kahit labor. Ay, kami, walang pasok. So, meron lang ako urgent kasi, uh, eksakto. Bubuksan ko kasi, ibablog ko na rin. Para doon sa mga nag-aaral ng mga technician din na gusto pong matuto sa iba, may pag-aaralan tayo ngayon. Kasi dati, ano ba tawag nito? Dapat i-video ko ng live, di ba? Dati may gas cooker na ako na, o yung kalan, yung nakapatong lang. So, ngayon, ang gagawin naman natin, eto na gas range na freestanding cooker. So, exacto, bubuksan ko siya kasi itong stainless, papalitan ko yung pinto. Ah, yung ibabaw kasi may stain siya. Nagre-reclame customer, may stain. So, ah, ah, customer. O, oh, tama, dealer namin, customer. Kalat ko nga, o, oh, yan na. So, exacto, bubuksan natin para at least makita nyo rin kung ano yung mga piyasa sa loob. Doon sa mga nag-aaral ng gas range o yung gusto matuto, ito na po yung pagkakataon nyo, isi-share po ni Mr. Jerby ng Mr. DIY. Okay, uh, itong gas range na to is uh, Midea brand, uh, 90cm, kasi 90cm siya. So, bubuksan natin. Papaliwanag ko muna yung mga basics. info para at least bago natin mabuksan, makita nyo. Malaki lang yan, pero ang pyesa niya nasa ibabaw lahat wala kang iintindihan. Madali lang to guys. Ah, lalo lalo na kung ikaw mga refrigeration technician. Mechanical lang naman most ito eh. May electrical na konti parang ilaw ilaw lang na ganun. O eh gas pa lahat to. So papakita ko sa inyo. Balik tarin ko lang yung camera. Sandali po. Okay guys. Ayan. Kung makikita nyo. Magsisimula tayo sa mga buttons. Ito may mga model kasi ng gas range. Meron siya sariling ignition yung tikitik tiki tiki, yung pansin din ng kuryente. Ito yan. So, ito, rotisserie, yung umiikot, yung pang iyan, litsun ng baboy na maliit, o tsaka manok o isda, anong paman. Ilaw, so ilaw lang yan. Timer nya is, so alarming lang. May mga model na sa electronic, uh, ano kasi, uh, yung pwede mag -cut out pati electrical. Oh, so, ano lang tayo. Paano pagbasa ng mga knobs? Kasi dito nahihirapan din sila Oh. Ito, first knob, makikita mo 1 2 3 4 5. Ah, pakita na rin natin yung problema. Para ano? Yan, tatanggalin natin lahat muna. Okay. Oh, yan yung nirereklamo, stain. So, hindi ko alam bakit. Pero display, hindi pa gamit yung unit 'to, oh, kung mapapansin niya. Oh. Ayan oh. Di ba? Hindi pa gamit yung unit, pero aduda ko 'to itong uh, stain na to is uh, nakuha to. So, ano? Yung plastic. Yung cover ng plastic. Ayun, no? may pangyayitin nyo may asul. Siguro, sa tagal, hindi natanggal. Ayan, dumikit. Uh, hindi ko rin alam. Pero, papalitan namin. Uh, tapos, pwede naman kasi benta to ng naka Tapos, may ganyan. May discount na nga lang. Eh, kaso dahil nga sa dealer to, mm, yun yung magiging, ano natin. So, ayan. Pinaliwanag ko lang, five burners siya Dahil yung display, burner. So, eh, automatic, itong knob na to, dito, yung may itim, may dot. So, dito siya. Ganon din dito, may dot. O, nando sa dulo. Tapos, ang grill. Ayan, ang grill oven. it's means sa taas lang, sa baba. So, magkaiba sila, di ba? Pero, pwede mong sindihan at the same time. Kasi, merong oven na iba. Pag sinindihan mo yung tinatawag na taas, taas, Uh, hindi mo masisindihan yung baba kasi iisa yung kanyang control. Yun yung mga ibang, mostly sa Italian brand, ganun din eh. Pero ngayon naglalabas na sila ng no separate. Kasi nga meron nga nag-aano gusto, umiinit din sa taas, umiinit din sa baba. Okay, eto yung tumatuno, ano rin to, uh, automatic ignition pag pinindot mo ito. Pero may mga model, pag automatic ginanon mo, ah... Uh, yung pinindot mo, tutunog, nandun yung micro switch sa loob. Ito, nakaseparate. Mas madaling gawin to kasi ito lang. Kumpara mo dun sa isa na maraming micro switch, dun sa una kong video, pinapakita ko may micro switch yung maliit. Bawat ano, o ganun din, sa gitna, gilid, at saka dun sa dulo. So, ang tawag dito, auxiliary, rapid, ah, semi-rapid, o Ah, sorry, sorry, sorry guys. Ano to? Ayun na axillary yung maliit. Oh. Ayun. Ito uh, semi rapid, rapid O, oh, ayan. 'Di ba may kita mo mga border niya, dalawa magkaparehas. Isa at middle. Oh, ha? Axillary, rapid, semi rapid, ultra rapid. Ang tawag din na doon. Ewan ko, basta eh, small, medium, large, parang gano'n na lang. O, small, medium, o wala, may medium pa nga isa eh. O, ayan, tapos eto na. Hindi na natin sisindihan guys ha, kasi, pero mame, ano kasi eh, wala rin akong gas eh, bus So, ayan yung mga basics na pag uh, magre-repair ka, yun nga, mayroong mga kalan, na gaya na sabi ko, may ignition na dito mismo. Eto, separate siya. Ayan. So sa loob naman, ayan, kasi bago nga tong unit to, oh, may kita nyo, oh, ayan, oh. hindi pa nga, ane. so tanggal ulit, dali ah, lipat na natin. So papakita ko rin yung pyesa sa loob. Ito yung lagay na rotisserie, yung pahaba, andito yung rotisserie, ah, nawawala, hindi ko alam kung nasan, o oh, ito yun, yung sa may rotisserie, ah, hilahin, ayun pala, naiwan yung rotisserie sa loob. So, ito. Ayan, ito yung rotisserie. Ayan, oh, yung umiikot. Dito yon yung pinakita ko sa inyo kanina. Kasi, may gear motor yan. Ayun, no? Oh. Ayun, sa gilid. ah, ayun, makikita mo yung maliit na butas. Ito, ayan. Tapos, mga tray niya. Okay. Gas siya. Okay. Gas sa taas. Gas sa baba. So, tanggalin natin. Para makita nyo, ang dalas. Okay. Ayan. Nakikita Ay, mo? Gas. Gas. Itong oven na to, wala tong uh, thermocouple. Yung tinatawag na sensor. So, ikaw yung mag adjust ng temperature kung gano'ng kainit based sa gusto mo. Ha? Uh, yung ibang model, yung gaya nung kalata ginawa ko, ah uh, hindi ko na matanda may sensor ba yun? Kasi may mga kala na may sensor, may kala na wala sensor. Yung tinatawag na thermocouple. Pero ito, wala. Talagang sindi lang. Ayun yung ignition niya. Yung lighter. Yung may kita nyo, may parang wire. Ayun. Tapos sa taas, ganun din. Meron din yan. <coughs> ignition lang. Uh, ang pinakaiba lang nito, wala tong automatic safe, safety valve. Yung tinatawag na safety valve o yung may thermocouple na pag namatay yung apoy, hindi nasisingaw yung gas. Ito, continuous pa rin kasi wala siyang safety valve. So, ano kasi, minsan sa market, yung tinatawag na pamurahan, di ba? Mura yung unit kasi wala mga safety valve. At eh, maganda lang naman yung safety valve. Uh, masasabi natin na tawag nito, uh, pag namatay lang, is eh, hindi sisingaw yung gas. Eh, bihira naman mangyari yon pero dito, sa ganitong model, kasi syempre ilalaban mo din sa market, kita mo lahat sila, walang safety valve. Ayan yung lagay ng safety valve na isang butas dito, meron. Kung la ano, meron siya isang butas na lalagay dyan. So ayan yung oven, bubuksan natin, papakita ko sa inyo yung pyesa. Sayang, kung may, ano, may safety valve, yung sinasabi ko dito sa inyong oven na dalawahan ang pinipihit, pag bukas mo, taas lang o baba lang, yung mga yun, may safety valve. Ang advantage kasi ng mga may safety valve sa oven o yung may thermostat na ano talaga <coughs> control din yung thermostat niya ito kasi yung thermostat nito manual eh di ba nalaksa mo pag may ano ikaw mag adjust kailangan may hawak temperature control dito iya adjust mo ng pababa o ayan yung maximum ba adjust mo hindi gaya doon sa may thermostat na assembly kung tawagin si thermostat assembly na pag umiinit yung oven yung pinaka gas valve nya lumiliit din eto wala so yun yung disadvantage ito siguro pag meron ako oven na na may mga safety valve papakita ko rin sa inyo so magbubukas na tayo ng unit ayun yung mga screw uh, para at least makita nyo ito salami naman nito to natatanggal lang iaangat mo lang o oh. okay, so bukas tayo ng unit sandali lang yo hold ko hahanap ah, ako ng magiging hawakan natin okay, sandali pa

Ito ang advantage nito na nahasa yung kantong to. Uh, pakita ko sa inyo. Kasi sa mga ibang brand, eto mga kanto nito, matalas. Ito kahit papano na I think na bendyata o nakikil. O parang na, pero ingat kayo dyan. Yung talas na yan, delikado. Ah, ilang beses na ako nasugatan dyan, no? Sa mga, eto, yan. Ingat kayo dyan, pagbakla. So, papalitan lang din naman natin to ngayon bukas na yung kala natin i-explain natin yung mga basic parts nya sa loob para at least sa mga gusto mag-aral ng gas cooker eto na yung libreng tutorial okay okay hold ko lang sandali ah dahil uh, puposisyon ko okay guys ayan na yung pinakaloob so ako nahihirapan din kasi hindi ko nakikita <laughs> Hindi ko alam kung paano set setup ang gagawin ko. Hindi ko siya nakikita eh. <laughs> so, kasi pag magkakalikot ako doon, ako pupunta sa harapan, hindi ko nakikita. Ayun na bahala. So, ipapaliwanag ko na lang yung muna yung mga basics part. Okay? ah, uh, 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 sandali lang ha. Okay guys, natagalan lang ako kasi kumuha ko ng piyasa. Ito, para hindi na tayo mag-ano to. So, Ayan. Ito yung buong loob na freestanding. Uh, gaya nga nasabi ko, wala itong mga safety device. Uh, tinatawag na thermocouple. Yeah. So, ito lang siya. Kita nyo naman, ito lang. Ito yung gas bulb nya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kasi, 5 diba dito sa taas, yung oven, diba taas baba. So, ito yung igniter nya. Uh, ang purpose lang naman yan is parang isparking nito, kung mapapansin nyo doon sa other um video, ano yung trabaho nito, yan para mag ispark lang para sumindi yung kalan, yung pag pinindot mo dito, pero sandali, kuha tayo extension para mas ma sandali lang po may makikita ko extension, sandali lang okay, sasinsa kayo ha kulang kulang yung gamit ko so ayan na Magsimula muna tayo sa gas bulb. Ayan, 1, 2, 3. Ito naman yung gas bulb niya. Basic lang yan. Kung mapapansin nyo. Uh, bihira din naman ako makakita masira niya. Masira man yan yan. Yung nag stack up. Yung hindi mo na mapihit. Almost the same din. Para lang naman yung mga aircon eh. Ang mga gas bulb. Pag mga Italian, halos lahat sila pare-pareho. Uh, Mag-stack up man yan sa loob. Pwede mong buksan. Pero ingatan mo, may spring kasi yan eh tapos isprayan mo ng D40. kung hindi pa rin kaya buksan mo na yan lang ang gas bulb nyan lahat sila pare pareho so hindi ka may hirapan kasi ang lagi lang naman ay sira dito is stack up meron man nabali talagang punesa dito nabali to eh punesa ng client so dito yung sa gas eksakto may gasket na rin yan kung mapapansin mo so pag pinit mo yan doon sa butas ng kalan pasok na yan eto yun yung gasket ng kontra pero syempre magli-leak test ka din dyan. Uh, buksan mo yung kalan mo, i-on mo yung regulator, mag-leak test ka, sabunan mo kung hindi ka sigurado. Okay, may dalawang tornilyo, ito yung kabitan. No? Ito, itong ito, mga aluminum, yung nakadulo doon, mapapansin nyo. Okay, ayan yung gas valve. ha Ngayon, ito yung sinabi ko kanina, ano yung trabaho nung nitong transformer na to, kung mapapansin nyo, ito yung ignition, kung maaano nyo yung tunog, di ba? So, hindi lang makikita sa camera, pero sparking yan. Ito, ayun May nag spark na iba eh. O, siguro napapansin nyo sa camera, may nag spark Ganon din dito. O, sparking lang yan. So, pag nasira yan, halimbawa wala kayong makuha pyesa, sabihin nyo sa kliyente, bumili na lang yung lighter na may nyuso. Sisindihan mo. Kasi ang pagsindi nito, pipindutin mo muna to bago mo sisindihan yung gas. Yung mga nap. Para sumindi. Yan lang talaga ang piyasa ng kalan, kaya huwag kayo matakot mag-repair unless itong mga to, pag nilock mo, tamo, wala nga support yan, no? nakahang lang yan. No? Wala support sa ilalim yan, hang lang sila, dahil nga kakapit yung tornado niyan mismo sa unit, yung sa cover niya sa ibabaw. Ito naman, exhaust ng oven to. May mga oven na iba, meron pang, lalo na yung mga Italian brand, meron pang ano dito, exhaust pan na maliit na blower para na ilalabas yung init yon yung mga design na sabi natin medyo may kamahalan kasi nga additional mga features ito kasi ang features nito basic na basic wala ka makikita masyadong ibang pyesa di ba mapapansin niyo wala talaga kahit yung thermocouple nga wala siya o tsaka yung safety valve wala basic na kalan lang to ang pinagkaiba nga lang ito do sa ordinary kalan sa atin kasi di ba yung one click tutunog ito kailangan mong pindutin para tumunog so pag nasira yan okay lang sabihin nyo sa customer kung wala pa kayo makita ang pyesa, uh, umano na lang kayo uh, mag lighter ka mo kahit sa oven pwede so ayan connector ng gas line dito, ganon so ayun din papunta so dalawa kasi ano to eh ayan. kung mapapansin nyo dito may isa pa yan dito sa likod uh, pansin nyo na then sa likod ayan o oh. Ito yung isa, Ayan yung isa. Sarado yung isa kasi depende kung nasaan na ang iyong tangke. Kaliwat kanan yan. May labasan dito isa. Kung mapapansin nyo yung tubo natin, diba? Yung kulay itim. Yun know, oh. o. Yung kulay itim na yan. Yun. Tapos pa ganon. Tapos pa ganon. Depende po yan. Kaya nilagyan ng ganyan. Dalawa purpose nyan pwedeng kaliwa o kanan ang gastang tank mo. Depende iyo. Pero may mga model, hindi ganyan. Isa lang talaga yung butas. Pagdating doon sa dulo, sarado na. Or halimbawa hanggang dito lang, sarado na yon So, eto medyo ginastusan lang nila yung tubo ng buo. Okay? So, ayan lang ang pyesa niya. Yung sa oven naman na linya, nandun lang sa baba. So, tatanggalin mo lang tong cover na to. Ito, ito. Natatanggal yan. May mga tornilyo. Ma-access mo na yung kanyang, ito yung ganito yung nozzle paglilinisin mo o kaya mismo sa loob ng oven. Mamaya iyaan ia na natin. So, ito yung cover niya, yung makate. Ayan, yung aluminum. Alam niyo naman yan. Yung may sa asbestos, asbestos ba tawag? <laughs> Hindi ko alam ang tawag dyan eh. Basta makate yan. Kaya eh, konting ingat tayo. Ang nagiging problema lang naman sa kalan, Bihira bihira ako maka-experience na naisira ang gas valve. Ang ginagawa ko lang, ini-sprayan ko ng WD-40 yan pag medyo maganit na. Ang lagi lang na ano dyan, yung nozzle. Ito. Okay? Uh, yung nozzle na yan, nagbabara yan. Okay, sandali. Kuha tayo ng isang sample ng nozzle. Sandali. Okay. Ito na tayo. Ito naman yung nozzle. ba? Diba? Uh, mapapansin nyo rin sa unang video. I-share ko na rin yung link dito below. Ayan yung nozzle. Ang nagiging problema lang yan, yung limang yan, pag mahina na lumabas yung apoy, check mo to, natatanggal yan gamit ang 7 ito natatanggal to doon 7 linisin mo lang may butas kasing maliit yan eh camera ayan, may butas na maliit yan so nililinis lang yan susundutin mo na, uh, wire kumuha ka na wire parang ikakaskas mo so yan lang yan tapos buksan mo yung gas ng konti pasingawin mo baka may naiiwang dumi kasi marumi rin naman ang gas sa atin na parang may mga sumasamang lupa na malaki-laki yung bato-bato o yun yan lang ang nagigisakit ng gas cooker or freestanding cooker or gas range. Ayan ang gas range kasi malaki. So, kung mapapansin nyo yung wiring nya, basic na basic, parang switch lang na ilaw, siguro naman, lahat tayo marunong, ilaw, igniter, at pagkatapos yung rotisserie, nandun sa gilid sa baba. Doon, papabayon, Yung umiikot. So, tatlo lang ang piyesa niyang may electrical. So, ilaw, ignition, ito igniter, transformer ang tawag dito, yung doon yung synchronous motor para do sa rotisserie. ang tawag naman dito igniter wire okay ito totoong mga wire niya tapos yung mga switches gas bulb ah uh, ito ga ano to yung burner uh, gas burner base ha uh, ito gas burner base kasi yung ano yung mga burner cap saka burner base ito yung pinaka sa plate niya gas burner plate ito o, tapos, ayan, wala na ibang pyesa kaya kung mapapansin nyo, kung kasi halimbawa aircon technician ka at may mga kliyente may kalan naman at baka <coughs> nahihirapan ka, eto, pwede kang matuto. Pasensya na kayo, medyo yung video natin, uh, hindi ko maano kasi yung, <laughs> may ako sa harap po. Oh. Kung mapapansin nyo, yung timer natin kanina, wala nakadikit na wire. eto, diba? So, meron kasi timer na may kasamang wire. Di ba? Susunod yung oven. Papakita ko sa inyo yung mismong electric oven. So, eto, basic na ano lang ng kalan. Kaya wag nang matakot magbukas. Kasi, ang nagiging problema lang naman ng kalan. Lalo na, pag maintenance, ang ginagawa, na pumupunta yung mantika dito. Ayan, no? May mantika dyan pumupunta. Pagkatapos, mamantikaan yan. Minsan, gusto ng kliyente, papalitan. May nabibili nito, yung makati na to. Papalitan mo ng buo. Ikaw nang bahala kung magkano ang presyo. Alambre lang naman 'yan, no? may alambre sa loob. Oh, oh ayan oh. So naka -cover. nakapatong lang 'yan. Ang madali lang nito, pag natanggal mo, tatanggalin mo 'tong buong 'to. Hindi mo na kailangan tanggalin na ano. Ito natatanggal niya, may tornilyo dito. May tornilyo doon, tapos naka lang doon 'no, oh. yung mga base, uh, yung gas bulb. Kung napapansin niyo. Ito, naka-tornilyo 'yan, no. Diba? May dalawang tornilyo. So, isama mo na yung buong muka tanggalin mo, nayangat mo para maka-access ka sa oven. Tanggalin mo lang to dito sa gano, yung sa oven sa baba. O kaya kung gusto mo, dito tanggalin mo. O, may angat mo yan. So lahat yan naka-screw, walang laman sa ano, sa mga gilid, kundi yung kanyang makate. <laughs> okay? O yan lang ang basic na ano ng freestanding cooker. Baka at least matuto rin kayo habang meron kayong Halimbawa, uh, busy kayo sa kalan, uh, busy kayo sa oo uh, o oh, walang ginagawa. Ibig sabihin, wala kayong ginagawang appliances dahil sa dami natin technician, may mapa aircon, mapa washing machine. E eh, iilan lang yung technician ng kalan na ganito. Eh, alam naman natin yung mga customer na may mga aircon, Lalo lalo na yung ang aircones lumalagpas ng tatlo hanggang pataas, ah, sigurado ang kalan yan. ganito. Mostly. Sabihin na natin. So, dito pa lang sa ang service ko dito natin sa Pilipinas 500 check up 300 500 service lang magpapalit ng piyesa na minor pero pag malakihan na ibang usapan pero pag pinakleaning kasi kinikleaning yan uh, tatanggalin mo lang yung mga dumi dumi dyan steel brush lang naman yan tapos ganun din dito pag cleaning ko to naniningil ako na 2000 and up depende pa sa ano yun sa dumi so yun lang naman yan eh, maintenance lang naman yan cleaning lang din pero napupunta lang kasi yung ano dito yung dumi. Pwede mo naman palitan yung aluminum eh. Kaya nga aluminum yan. Eto, pwede mo palitan later. Hindi naman nasusunog yan eh. So, ayan lang pinaka basic info ng pre-standing. Kung may tanong kayo, i-post nyo lang dun sa mag-leave comment lang kayo sa baba. At least, ma-share ko kung ano yung nalalaman ko. At ma-share ko rin naman sa inyo. Kung uh, ano pa yung mga gusto nyo malaman. So, nakasaksak tayo. Ayan. May saksakan kasi dahil nga la sa igniter, tsaka ilaw, at tsaka 'yung synchronous motor. Pero kung halimbawa walang kuryente, that means hindi mo magagamit 'yung oven mo o 'yung kalan mo, 'di ba? Kasi pwede naman sabi ko sa inyo, pwede nga 'yung lighter 'yung may mahabang dulo, pwede 'yon. So ayan na po, uh, kasi papalitan lang din naman natin ng cover 'to. So at least nakita nyo ang kalan. Uh, sundan nyo na lang din 'yung una kong video. Ang pinagkaiba lang naman kasi 'yung isa di eto ito nilagyan lang ng oven sa baba. Pero kung titingnan mo, Parehan-parehas lang sila. So, pag-aralan mo yung dalawa kong video, matututo ka mag-repair ng kalan. Kaya nga sabi ko sa inyo, nagiging problema lang yan, ito yung madumi. Okay? Merong ibang nagiging problema, yung may safety valve. Ah, siguro, pag meron akong oven, o oh, pre cooker or gas range, na may safety valve, ipapaliwanag din natin. Sa ngayon kasi, wala akong nakikitang safety valve oven. Namin ngayon, puro ganito yung lumalabas. Wala na kami mga may safety valve. Kasi, sa presyo nga dito, kumbaga, inilalaban nila sa market to eh, di ba? So, mura siya. Kung ano, ngayon, kung gusto mo may safety valve, ibang usapan sa presyo nun. So, ganun din sa Pilipinas. Pag may mga safety valve, mas mahal at yung wala safety valve, so, features lang yung additional. Pero, hindi naman natin nangyayari na iiwanan mo yung kalan mo na naka-on, di ba? Automatic naman, naka-off. At, pinaka-safe, papatayin mo yung regulator sa gabi. I-off. Oh, it means i-off baka naman kasi may So po na naman ang papatayin eh. So i-off mo lang yung regulator mo. So ayan, basic info sa pre-standing, yung mga gusto matuto, tutorial lang, sineshare ko lang yung kaalaman ko. Basic lang ang kalan baka kaya kayo na natatambak ah, nawawala ng trabaho na iba, halimbawa aircon, mga technician, lalo na yung mga ano. Subukan niyo rin mag-try mag-repair na mag-repair. Alam ko sa una mahirap, pero pag natutunan nanya na ah, gamay nyo, okay na. Pero sabi ko nga bago pagka uh, nagkapalit ka nito make sure mag leak test ka for the safety bubuksan mo lang na may regulator mo tapos na mo kung may nagli-leak pinaka safe na yun ganun din sa gas valve titingnan mo yan ang nagiging sakit baka kasi pag hindi mo nasara pag binuksan mo tapos may pa palang gas may tendency sumabog yung kalan okay so pinaka safety pag nagpalit ka ng mga gas valve mag leak test ka Ganun din sa oven, kung pag nagbara, may ganito rin nyo sa loob. Yang limang yan, ha, i-remind -re ko sa inyo, iba-iba sukat yan. Yung maliliit. By numbers yan. May number sa gilid. Dito, nakasulat yung number niya sa gilid. O, alimbawa, eto, 90 to 95. to 65 to 70. Tapos yun, uh, 75 to 85, depende sa mga brand. Eto, 50. Hindi na naglalayo. Lagi si kwenta na ikita ko nito sa lahat. Pero doon sa yan, limang yan, nagkakaroon ng pagbabago. Uh, ibang brand nga, 92 eh. Sa amin, 90, 91 lang. So doon, merong 75, merong 85. Pero doon, 65, tapos merong 72. Hanggang 72 yung nakita ko pagdating doon. Yung numbering. Ngayon, halimbawa, pinagawa sa yung kliyente, malapas na yung apoy. Eh, pero normal naman to. Halimbawa, binuksan mo. Meron kasi sa atin, dumabas na yung natural gas, di ba? na sa Europe kasi yung mga Italian brand idideliver yan sa Pilipinas yung mga pre-standing bago ibenta may kasamang isa pang ganito isang set isang pang natural gas isa pang LPG kasi naka-design yon idideliver sa Pilipinas puro naka-natural gas hindi na nila inaano by order pagdating sa Pilipinas papalitan mo yung lima na nandoon sa plastic so hindi mo na rin magagamit yon kasi lagpas yun sa ano yung nandito niya imbis na 95 magiging 132 so malayong malayo malaki pero pag nakita mo normal yung numbers gaya nga na sinabi ko sa inyo tandaan mo lang below 100 yan lahat below 100 ang niyan baka yung regulator mo sira may nangyari na sa akin ganun akala ko bakit naglolo ko yung pala regulator Kung uh, kumbaga malakas yung buga ng apoy o nangingitim na baka yung regulator hindi naman kasi yung regulator ano eh so tendency yun din lalo na yung hindi rin naglalabas ng gas baka naman regulator din kasi ang pinaka purpose mo diyan buksan mo to pag may lumabas na gas eh, ano mo di ba may hangin naman so yun lang yun alam mo okay ganun din so pero pag mahina oh linisin mo lang okay balik ko na yung cover uh, sana kung may tanong kayo i-post niyo na lang bill well, out oh, oh. message na lang po kayo nanti dari kita karena bisa berlalu sedang kami melakukan Okay guys, ayan na yung unit natin. Naibalik na. So nakashort lang ako kasi holiday ngayon. Uh, kasi kasi kukunin na bukas na ng showroom. Uh, dahil nga babalik nila sa display nila para maibenta. Ewan ko nga bakit na ano eh, duda may chemical talaga pumato. Puma na So ayan na, sana kumita na pa kay sa pre-standing cooker. Uh, panoorin nyo rin yung other video ko, yung first, yung ililip ko yung comment sa baba. Para at least meron pa kayong idea kung ano, halos parehas lang naman sila. So susunod pag may nakita ko yung may term o yung may sensor na sinasabi ko sa inyo, ibablog natin para at least malaman niyo din paano naman yung pag-repair pag may sensor type, ano yung pinagkaiba. Okay, maraming salamat sa patuloy na nanonood at sumusuporta sa aking vlog. Thank you guys.